ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Going up the wall, got it facing up. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo.
Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan.
tandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo, bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang
kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Jarot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo
ko. Yun. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Buicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, gano'n na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Balutod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuleala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Itamax mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka na ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow niyo na. Ay, nako, ang hirap no. Ang hirap no kapag yung trabaho mo ay talaga nga namang gabi katulad ko. Yung iba dyan pauwi na sa kanilang trabaho, yung iba dyan ready na gumimik, yung iba dyan uuwi na sa kabit. Samantalang si Kim Chino, ay nako, nagtatrabaho pa. O yan yung mga problema natin sa buhay na kung saan minsan merong nagmamahal sa'yo pero ikaw hindi ka marunong makontento. Diba? Kaya unti-unti na talaga nga namang pinaparamdam mo na lang o ikaw na yung gumagawa ng paraan para siya yung bumitaw pero unang-una sa lahat, ikaw yung nagloko. Diba? Shoutout natin yung mga babaero, lalakero, mga maling tao na talaga nga namang papasok sa relasyon, hindi naman pala marunong makontento, may kabit. Ganun, di ba? Kaya tonight sa ating Chinitalks, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Ay naku, sinasabi ko sa inyo kung kayo ay naguguluhan sa inyong nararamdaman, naguguluhan sa relasyon, naguguluhan sa jowa o partner o asawa nyo. Ay naku, bigyan natin kalinawan ang mga bagay-bagay lalo na kung iiwan ka na niya. Diba? Ito kasi mahalagang malaman mo yung mga senyales na talaga nga naman paalis na siya para at least hindi ka man makaiwas sa sakit. Ma-ready mo na yung sarili mo emotionally, physically, and mentally at kung ano yung mga salitang pwede mong ibigay sa kanya sa manloloko na yan. Diba? Kasi tonight sa ating Chinitalks, ibibigay ko ang early signs na iiwan ka na ng mahal mo. Diba? Friday na Friday, no? Meron tayong dahilan para mag-away kayo this weekend. Diba? Malay mo, yung tatlong senyales ni Kim Chino tonight ay talaga nga namang sapul na sapul yung jowa o asawa mo. Diba? Ito, tignan natin. Unang-una, mahal na senyales na talaga nga namang iiwan ka na pag biglang naging irritable. Diba? Yung kilala mo yan since day one, nung una niyan, malambing yan, maginoo o di kaya mahinhin, tapos sa'yo sweet, diba? Sa ibang tao, masungit, pero sa'yo ay talaga nga namang maamo. Pero as time goes by, nung tumagal-tagal ang relasyon nyo, bakit biglang nagiging irritable? Bakit nagiging bugnutin? Diba? O for the girls, minsan acceptable kapag nagiging irritable kapag may buwan ng dalaw. Sa lalaki, anong dahilan nyo? Wala naman kayong buwan ng dalaw. Di ba? Ano ibig sabihin natin nagiging irritable? Paiwan ka na ba kapag nagiging irritable? Might be, pwede. Kasi di ba minsan, yung maliliit na bagay ay talaga nga namang pinapalaki. Gumagawa ng sariling galit, 'di ba? Pwede namang natabig mo lang o di kaya nagtanong ka lang naman bakit galit kapag sumagot. 'Di ba? Nasaan yung consistency nyo? Nasaan yung lambing nyo nung mga panahong nagliligawan pa lang kayo?
'Diba? Yung mga panahong pinipursue pa lang ninyo yung relasyon, biglang nagbago. Ano ibig sabihin nun? Gumagawa na ng galit, nagiging irritable na. In short, gusto nang makipaghiwalay sa'yo eventually. 'Diba? Minsan kasi may mga taong de-confrontational to the point na gagawa na lang sila ng unti-unting kasalanan hanggang ikaw ang magsawa at mapagod tapos makipaghiwalay. Tas at the end of the day, sila pa biktima, sabihin ikaw yung nakipaghiwalay, walang iya. 'Di ba? Kaya kung ganyan ang senyales, kausapin mo na, tapos kapag hindi na talaga mahilot, pakawalan mo na. Anyway, maalis na pa lang yan sa bala ni Kim Chino. Hanggang 9 PM pa naman ako. Ako'y magbabalik. Kaya dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ko sa habang buhay. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige. Tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, gano'n na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh.
Talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko lang, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Pasok ko na. Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal.
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago.
Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! And they call it Puppy Love. Ano ba gagawin natin, Papa P? Papa P, ano ba gagawin natin? Ano gagawin natin? Ay- Ha? 10 minutes to. 10 minutes? 10 minutes live? Hindi, lahat to. Lahat ng platform. Okay. Ano? G? Hi, Mal! Good evening! Maayong gabi. Si Papa P muna, Papa Pindot muna ang ating kasama tonight. Kasi yung isa, nagdidilig. Nagagarden ngayon si Boydy. Pagbalik niya, anoin natin. Itanong natin kung saan siya galing. Si Papa Pindot muna tayo, yung isa sa mga taga-pindot namin na may asawa na. Di lang tayo sure kung ilan yung asawa. Hindi, pero isa yung legal. Isa yung legal. Yung illegal. Maayong gabi, Kim Chino. Sana all dinidiligan, di ba? Ayan yung sabihin nyo pagbalik ni Boy D. 5 yung illegal niyan. Ay, hindi ko... Wala, mabait ako dyan. Tuwing umuulan. Hi, mahal! Happy Friday! Friday. Saan kayo pupunta? Si Kim Chino ay... sa bahay lang. May kikwento ako mamaya. Namaya ako na kwento. Ay, magbebenta ulit ako ng kape ng supplement sa abangan nyo kung kailan. Alam nyo na yun kung anong brand. Malapit na ako magpagupit. Magpo-photoshoot na kami next week. Next week na ba? Next week na ba yung photoshoot na? Oh, next week. Next week, photoshoot kami. Diet muna yung mga DJ. Diet muna kami. Diet muna mga DJ. Para hindi mahirapan yung mag-i-edit. 1 box na lang daw natira sa bahay. Tanong mo kung masarap. Tanong mo kung masarap. Long time no see po, DJ Kim. Uy, shoutout natin si Ken. Thank you sa pag-drop by. Ayan naman yung sabi ko sa inyo. Kapag busy kayo, kapag mayroon kayong ibang priorities, pwede nyo naman ako balikan. Hindi naman required na pupunta kayo sa live kung makikinig kayo sa akin. Hindi required yun. Dahil alam ko yung pakiramdam na hindi pina-priority, nasanay na ako. Sanay na akong option. Mukha kang Hirono. Alam nyo ba Hirono? Lagi ako sinasabing Hirono. Alam nyo ba Hirono? Yung maliit na laruan. Korean ka? May lahi.
Ano ginagawa mo dyan? DJ po ako ng 90.7 Love Radio. Muskat, huwag nang migil pa. Ako po yung nagpa-B-Day gift, nagpa-B-Day greet. Uy, shoutout natin si Kin. Kamusta? Nagustuhan niya ba yung video greet ng video greet natin sa best friend mo? O tuwing umuulan at kapiling ka. Ay, game na pala. Chino! Kimchi Chino! Opa. At nagbabalik na po, walang iba kundi ang Spicy Opo mo DJ Kim Chino ngayong Friday evening. At talaga nga naman gusto ko lang i-shout out yung mga nasa biyahe ngayon. Magtotropa, papunta silang Tagaytay. Shoutout natin si Ira, si Joven, and si Riza. Congratulations. So, nakakagala na kayo samantalang ako nandito pa. Okay, mag-ingat ha. Mag-ingat sa pagdadrive. Pero usually kapag 7:20, di ba matraffic? O, matraffic kayo ngayon paangat. Deserve nyo yan. Di ba? Nang iinggit pa kayo, nagigimik na kayo samantalang kami dito. Oo, sinasabi ko sa inyo. Oo, kami nagtatrabaho pa. Anyway, nagbabalik na po DJ Kim Chino sa kanyang programang Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. Ano yung sa'yo? Kim Chinom na da. Diba nga, ano pinag-uusapan natin? Sabi ko kanina, mahal, sa relasyon, minsan ikaw na lang ang may gusto. Sa relasyon, minsan nawawala na ng gana. Sa relasyon, minsan ikaw na lang ang nagtataguyod. Diba totoo naman? Kaya dapat as early as now, alam mo na iiwan ka na niya. Di ba? Dapat alam niyo yung mga senyalis na talaga nga namang malapit na siya bumitaw, may iba na, pagpapalit ka na, at sasabihin tama na to. Kaya tulad sa ating Chinitox, ano ibibigay ko? Ibibigay ko yung mga early signs na iiwan ka na ng taong mahal mo. Oh, no! Oo, dapat malaman mo to para ihanda mo na yung sarili mo, and at the same time, alam mo na rin ang mga linyahan kapag nagkausap kayo. 'Di ba? Mas maganda na yung mabuhos mo na lahat. Mabuhos mo na lahat ng mga mura mo. Mga hinanakit mo, di ba? Mga sumbat mo. Kasi part yan ng letting go. Tsaka mas magaang sa pakiramdam kapag sinupalpal mo siya na masasakit na salita na deserve niya naman. Di ba? O ito, sabi ko kanina, mahal, unang early sign na talaga nga namang iiwan ka na kapag ang jowa mo or yung taong mahal mo ay nagiging irritable na sa'yo. Totoo yan yung mga maliliit na bagay, yung bawat kibot mo, bawat pagkilos mo, minsan nga paghinga mo ay talaga nga namang kinakagalit niya. Ano yun? Di ba? Hindi niya naman buwa ng dalaw. For girls, di ba, usually kapag may buwa ng dalaw, irritable. Pero hindi niya naman buwa ng dalaw. Sa lalaki naman, imagine mo dati malambing, tapos ngayon, nagtanong ka lang kung nasan siya, galit na galit. Nagiging irritable sa'yo. Ay naku, sinasabi ko sa'yo, iiwan ka na niyan. Alam ko yan kasi ganyan ginawa ng ex ko sa akin, walang hiya siya. Ito pa, pangalawa, iiwan ka na niyan kapag wala ng oras sa'yo. Di ba, basic naman talaga yun. Imaginein mo, jowa mo, imaginein mo, kasama na sa sistema mo, tapos magugulat ka kapag inaya mo makipag-date, busy? Para saan pa naging jowa o naging partner o naging asawa mo yan tapos sasabihan ka ng busy? So palpalin mo yung nguso kapag ginanyan ka. Kapag nawala ng oras sa'yo yung tao, definitely hindi ka na priority. Kapag nawala na ng oras sa'yo yung tao,
na talaga nga naman kinukonsider mo bilang mahal mo, ibig sabihin niya nawawala na or wala ng pagmamahal sa'yo. Walang taong busy sa taong mahal ka. 'Di ba? Hindi magiging busy yan kapag ikaw yung priority. Hindi magiging busy yan or hindi lalabas sa bibig niya na busy siya kapag ikaw yung taong mahal na mahal niya. 'Di ba? So kung lumabas na sa bibig niya, gusto mo makipagkita, lumabas na sa bibig ang magic word na busy. Iiwan ka na niyan. That's for sure. Diba? Kasi gagawa ng oras yan kapag mahal ka ng tao. Ako nga, busy ako lagi, pero kapag nagka-jowa ako, ay naku, hindi nyo na ako makikita. Na ganun, ipapriority mo naman talaga. Ipapriority mo yung taong mahal mo, 'di ba? Shoutout natin yung mga yung mga jowa nilang busy at hanggang ngayon kay Kim Chino pa lang nakatutok kasi wala namang kausap, hindi naman kinakausap ng mga jowa nila. Shoutout po sa inyo, 'di ba? Anyway, si Kim Chino ay hanggang 9 PM pa naman. But for now, balik na muna tayo sa rakrakan. At ikaw na nakikinig sa radyo, pwede ka pumunta sa live namin sa TikTok, Facebook at YouTube. 90.7 Love Radio Manila, ha? Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Sa'yo, kung ano ang dama mo. Saga ng puso ko. Uliyap nang sa iba, bigla mo na akong sinampal. Hi mahal, maayong gabi. Shoutout natin GV Florida Transport. Nakikinig kay Kim Chino raw. Maayong gabi. Shoutout natin. Anong boy dila? Anong sinasabi mo, Errol? Ako na, alam niyo mayroon ako mga natatanggap na ganyan na. Ikaw ang radio DJ na masarap ang dila. Natikman niyo ba? Sabi niyo masarap yung dila ni Kim Chino. Loko-loko kayo. Uy, shoutout natin si Gloria. Hi, Abby. Maayong gabi. Nandiyan na rin si Tino. Tinatawanan ka. Nino, ngayon kayo magpa-shoutout. Kim Chino, kumakain ka ba ng pizza? Oo, kumakain naman. Kaso medyo marami na nagpadala this week ng pizza. Mahilig kami sa burger. Pwede kayo magpadala ng burger tonight. Kasama ko si Papa P na request ng burger kapag naka-live ako. Pero kapag nagpadala na, umuwi naman siya. Ang dami ng burger ang na-miss out nito. Kaya kung gusto nyo pong bigyan kami ng merienda, isama nyo na si Rocky Terra. 3 burger. 3 burger ang ipadala nyo. Tagal kasi ng mga nagpapadeliver, sabi ni Papa P. Di ba? Totoo rin naman kasi. Kayo na bahala kung saang burgeran yan. Arigato. Hindi ako Japanese, hindi to censored. Nakakainis ka palahi nga. Naku po. Oo, si Che. Ayan si Che. The best yan magpa-deliver. Shoutout natin si Christine Joy. Nakikinig daw or nanonood sa live natin ngayon. Maayong gabi. Shoutout natin. Sino to? Sabihin nyo yung pangalan nyo. Malabo mata ko Kim. Malabo mata ni Kim Chino. Hindi 2020 ang vision ko. Sabihin nyo na yung pangalan kasi minsan may mga, may mga talaga, no? May mga nagso-social media na gusto nila iba yung font. Hindi ko talaga mabasa. Sabi nito, shoutout mo naman si Myger. Myger. Anong pangalan yan? Myger. Magsalamin ka, magre-reflect kasi.
Hi Gloria, mayong gabi. Uy, shoutout natin yung yung mga nanalo na ng kasama mo, love. Gusto lang po namin sabihin na sa Love Radio Manila, kapag may nahuli kami nakatutok, mapabahay man yan tindahan, ay nakasinasabi sa inyo, binibigyan po namin ng pera. Oo, nagpapasalamat kami dyan. Ay, si Gladys pala. Shoutout natin si Ma'am Gladys. O, isa yan sa MT ko dati. Kasi dati meron kaming management program, management training program. So bago sila i-deploy as assistant restaurant manager, yan meron muna silang curriculum at training. Tapos i-check pa namin yan kung papasa ba to. Dati akong maraming paperworks. May natira pa ba sa cake ni Chean? Wala, yung pistachio na ubos sa boardroom kasi nagka-meeting kami. Actually, Che, nung birthday mo, nagpadala kang cake, 'di ba? Hindi ko muna kinain, hindi ko muna binuksan lahat, hindi ko muna kinain. Ang ginawa ko, meeting kasi namin ng Thursday, ni-rep ko na lang muna para lahat kami makakain. Diba? Ganun kabait si Kim Chino. No to Paxilica. Ako as a person, as an individual, as a Filipino, I'm against Paxilica. But kawawa kasi kayo dyan. Lalo na yung karatig bayan. Naku, sinasabi sa inyo yung data centers na yan. Ang daming pollution. Ingat kayo Ingat kayo Ganda ng jacket mo. NB yan, New Balance. Ewan ko kung meron pang ganitong Mas love ko kay Alexander. Hindi, kay Alexander ka na nga, diba? Pogi mo pala. Uy, maraming salamat sa mga nanguuto kay Kim Chino. Happy Friday. Saan kayo punta this Friday? Karamihan sa inyo, Karamihan sa inyo, tapos na yung trabaho. Shoutout natin yung mga yung mga nakauwi na, pauwi na. Pogi talaga yan si Sir. Ayok. Nung nasa corporate pa ako, hindi ko masabing fresh ako. Nung nasa corporate pa ako, hindi ko masabing fresh pa ako. Kasi sinusuong ko dati, mahal yan. Kasi dati, yung trabaho ko, para may context kayo, yung trabaho ko dati is business partner ang tawag. So, technically, meron kang certain area na hahawakan. Hawak ko dati mga North Luzon, North Luzon. So, bibisitahin mo sila. Tapos kailangan mo i-address yung mga nila, people related concerns, issues, problems. Yan. Kailangan mo i-address 'yon, kailangan mo solusyonan. Ganon yung trabaho ni Kim Chino dati. Hi Kim Chino, hi mahal. Nandiyan na si Aurora. Hi Aurora. Ano yun? Okay. Grabe. Pagod ka siguro lagi nun. Siyempre, pogi pa rin. Yan, gusto ko inuuto-uto ako. Una, nakakapagod kasi kailangan mo bumiyahe. Oo, akala nila field trip. Pero hindi. Pagka land mo, kunwari pumunta ka. Hawak ko rin kasi Isabela. So, kawayan siya, Isabela. So, sa North Luzon din yun. Example lang to. So, paglipad ko ng Isabela, lalapag sa hotel, tapos diretso na agad sa district meeting. Ganun talaga.
Kala ko Tagalog dub. Hindi, Pilipino ako. Pinoy ako. So mga nagtatanong dyan, actually may mga nagugulat nga nagtatagalog ako, nagpipilipino ako. Pinoy po, DJ Kim Chino. Pagdating shoutout natin si Louie raw. Alam niya na yung senyales nang iiwan na siya pero tanga-tangahan pa rin. Lakas maka Richard 1 ang dating. Uy, dati nakakaano namin yun. Nami-meet ko yung mga creators dati. Mga content creators. Yun, sila Richard 1. Sino pa yun? Yung Evan? Sino ba yan? Ano bang apelido ni Evan? Basta, parang nagkaroon ng opportunity na nagkaroon kami ng learning session sa Meta. Ano feeling? Akala nila magkakapatid kami. Pare-pareho kasi kami singkit. So meron kaming mga co-creators. Dati kasi content creator ako. As in, kinakareer ko yung content creation. Pero sige, mabalik na rin naman tayo sa content creation. Kung bida ka sa K-drama. Di ko alam eh. DJ pala to, kala ko artista. Yung gusto ko, kaya ginaganahan ako mag-live. Inuuto-uto nyo ako eh. Taga Isabela ako, sabi ni JC. Hi JC, mayong gabi. Yung content creator ka pa, natatamaan na ako. Mabait ka ba in person? Uy, mabait daw ba ako in person? Sino dyan yung na-meet na ako in person? Actually, same lang eh. Same lang kung gaano ako kakulit dito sa radyo at sa live. Ganun lang din yung ugali ko. Sobrang bait ko. Di ba, Bambi? Di ba? Huwag ka humihindi dyan, Papa P. Ako yung kampi tayo dito. Kampi kang. Akala ko si Kang Hanyul. Ay, ganyan yung mga... Yung nakikita nyo dyan sa camera, mabait yan. Kuga? Huwag mo tanggalin yung focus. Kung sino yung nakikita nyo sa screen, yan yung mabait. Oo. Yan dyan yung green flag. Kaya nga naka-green dyan. Hoy! Teka lang. Sabi ko sa'yo magkakampi tayo, Papa P eh. Ang bait ng aircon. Nahilo. Zoom out agad, hindi nakikisama. Ewan ko ba dito? Sinasabotahe ako. Binibuild up ko nga yung time slot ko to eh. Hi Mir, hi Bea. Nandiyan din si Valo. Maayong gabi. Sino si Papa P? Siya yung isa taga-pindot namin dito sa taga-operate. Papa P, 10 out of 10 ka sa camera. Paano po yung gusto ko nang bumitaw pero ayaw niya? Ang hirap kasi ano? Ano raw? Parang may sama ng loob si Papa P. Ang bait-bait ko nga dyan eh. Ewan ko ba bakit ginaganyan ako niyan. Alam nyo dito sa opisina namin, ako yung laging inaaway. Ako yung laging pinagkakaisahan. Ako yung laging pinagtitripan. Wala eh. Ganun talaga eh. Wala eh. Mahal ko yung trabaho ko tsaka mahal ko kayo kaya nag-i-stay talaga ako dito. Di ba? Tsaka kita nyo naman sa mukha kung sino yung inosente. Di ba? Sa lahat ng DJ, di ba? Sino yung pinakamukhang inosente? Pag mumukha pa lang, inosente na.
Hindi ko pala kayo nakabisuhan sa live natin. Kailangan nyo mag-Bonamin. Ay, di ko pa end live. Papa B. Ina-end live na ako agad, mahal, oh. Itong... Akala tuloy ng mga nanonood sa akin, hindi totoo yung mga sinasabi ni Kim Chino. Uy, nandyan na si Don, oh. Oo, susunod na sa akin si ano. Susunod na sa akin si Raketera. Sinasabotahe ka ni Papa P. Oh, may ugali yan, eh. Hindi ko kayo naabisuhan, no, na mag-Bonamin kayo. Pasensya na, pasensya na. Hindi, ano yan? Ano yan? Kabisyong malala yan, kabisyong malala. Anong yum? Magpadala ka yum burger. Wala ba magpapadalang burger dyan? Hanggang ano oras ka, Papa P? Hanggang 12 ka, no? Kasi sila Rocky. Oh, hanggang 12. Sige, dali. Wala ba magpapa-burger ngayon? Bakit kinulang tong ano ko? Tan-tanan, pam-param, pam-pam, pam-param-pam-pam, sumabay, sabay, sarap sa pakiramdam. Pam-param, pam-pam, pam-pam. Ngayong tag-ulan. Well, anyway, mga mahal, gusto ko lang sabihin pala, oo, na meron kaming announcement. Si Kim Chino ay mag-a-announce sa July 31. Sa July 31, meron po ako announcement live pati sa radyo. Yan. Ilang yum burger ba, sir? Ano ba tawag sa ano? Ano ba tawag sa... Ilang yung burger? Taga Bulacan to, niloloko lang tayo niyan. Taga Bulacan yan. Kape ka lagi ng kape. Oo, mahilig ako sa kape talaga. Anong announcement yan? Abangan nyo na lang. Pero lagi ko sinasabi, maraming salamat. Never ako nakalimot mag-thank you sa inyo, ha. Thank you very much. Gusto ko lang sabihin na maraming salamat sa suporta, pagmamahal, di ba? Napa number 1 natin ang ating time slot, 6 to 9 p.m. Imagine niyo Monday to Sunday. Number 1 ang 6 to 9 p.m. sa Kantar Survey. Nadali natin. Nauto ko pala kayo. Maraming salamat. Lilipat. Sabi ko nga sa inyo, lilipat daw ba ako Butuan? Kapag sumama si Papa P sa akin, lilipat ako dyan. Sige. Sama ka ba, Papa P? Balik tayo sa ano, punta tayo sa Butuan. Si Alexander. Si Alexander daw kasi. Kamusta ka, mahal? Okay naman ako, mahal. Sige, utuin mo lang kami. Shoutout natin Team Fruit Salad at Walkout Gang. Laging present daw sila.
Kamusta ka naman, Kim Chino? Okay naman ako. Alak. Abangan nyo na lang, mahal, basta I will always be happy. My heart is so happy. My heart is full. At always remember na mahal ko kayo. Yan. Da da da. Ha? Ano ba sabi sa'yo? Oh, wala naman pala eh. Okay na yan. Huwag mo na problemahin. Okay na yan. Hindi, na-air mo naman eh. Na-stream mo naman, di ba? Oo, na-stream mo naman. Yun lang din naman yun. Paki-extend naman hanggang 9. Uy, hindi ah. Ano hanggang 9? Kamukha mo si Agassi. Sinong Agassi? Prank ba yan, Kim Chino? Hindi. Go. Si Agassi Ching siguro. Solid supporter nyo ako. Hanggang ngayon wala pa rin akong jowa. Okay lang yan dun. Love yourself. Sana may fan meet and greet. Naku. Yung iba actually, iba, karamihan sa supporters ni Kim Chino o FW. Oy. Oh, karamihan sa supporters si Kim Chino o FW. Si Shen, meron din akong supporter na taga US. US nurse siya. Pangalan niya Shen. Pumunta rin siya dito sa Love Radio. Tapos binigyan niya ng binigyan niya akong regalo. Tapos, ang nakakatuwa kay Shen, pati mga Love Radio DJs, binigyan niya rin. Binigyan niya ng panty si Nicole Yala, binigyan niya ng panty si Tanya Chinita, si Maratoni, tapos si Raquetera, binigyan niya ng panty. Tapos sa boys naman, sila Angkol, Diego, Konyo, Titan Jello, binigyan niya naman ng mga t-shirts. Yun ba yung red na panty ni Tita Max? Paano mo nalaman, Louie, na paano mo nalaman? Paano mo nalaman? Na-post story ni Ma'am Nicole. Ah, oo. Uy, anyway, mahal, it's about time. Inabot na tayo ng 7:55. Na-post niya yung pabango tsaka panty. Ay, hindi ko napansin. Inactive ako sa story lately. Anyway, oras natin 7:55. Oras na para ako mag-goodbye dito sa live. Pero hanggang 9 PM pa naman si Kim Chino. Gusto ko lang sabihin na maraming salamat, mahal. Happy Friday. Ingat kayo. Balik lang kayo sa radyo, ha? Bye-bye. Thank you, Papa P. Metro's #1
Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Force! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo.
Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako... Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Kumikinang na Tambalang ni Coliala at Diego Bandido.
Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Anton. 34 years old at nagtatrabaho sa Makati. Wala naman akong matinding problema o mabigat na dinadala. Napasulat lang ako para ibahagi ang kakaibang karanasan ko last weekend. Hanggang ngayon kasi kapag naalala ko, hindi ko alam kung maawa o matatawa ako sa sarili ko. Ganito po kasi, nakatira po ako sa isang high-rise na condo malapit sa opisina. Nagrerenta po ako sa isang maliit na studio unit. Para makahinga-hinga at makasagap ng sariwang hangin, madalas po akong tumambay sa open parks na malapit din naman sa condo. Nitong nakaraang weekend, naisipan kong mag-breakfast sa park. Kagigising ko lang noon. Malamang gulo-gulo pa ang buhok ko, lamog pa ang muka at may guhit pa ng unan sa pisngi. Suot ang luma at maluwag na t-shirt, kupas na shorts at komportableng tsinelas. Pumunta ako sa park. Bit-bit ang kalahating sandwich na nakita ko sa lamesa at maliit na bottled water galing sa ref. Naupo ako sa park kung saan may lilim. May mga naglalakad sa paligid pero hindi ko napapansin. Nakatuon ang pansin ko sa pagkain. Maya-maya may isang babaeng lumapit. Marahan niyang nilapag ang isang supot ng pandesal sa tabi ko. Naasiwa ako ng konti dahil sa nilaki-laki ng park, sa tabi ko pa talaga siya, naisipang umupo at kumain din. Pero hindi gaya ng inaasahan. Naglakad palayo ang babae matapos ilapag ang isang supot ng pandesal sa tabi ko. Hindi nagtagal, isang lalaki naman ang lumapit. Dala niya ang isang supot ng fast food chain. Nakangiti siya paglapit sa akin. Inilapag ang supot ng fast food sa tabi ko na halatang may lamang tirang pagkain. Marahan niya akong tinapik sa balikat at sinabing sana daw makatulong kahit papaano ang pagkaing bit-bit niya. Doon ko napagtanto na napagkamalan akong pulubi. Hindi ko tuloy alam kung matatawa ko o maiiyak. Bago pa dumami ang pagkain sa tabi ko, naisipan ko nang bumalik ng kondo. Pagbalik ko, tiningnan ko ang sarili ko sa salamin at totoo nga naman, sa ayos ko, mukha akong nawawala sa sarili. Hindi naman po ako galit. Sa totoo lang, natouch ako kasi sa panahon ngayon, bihira na ang may malasakit. Kung pulubi man ang tingin nila sa akin, salamat na rin at hindi nila ako binaliwala. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Anton. Anton, natatawa naman kami and una gusto ko lang mag-thank you sa'yo kasi it's a Monday and at least hindi masyadong good vibes. vibes. correct? Good vibes yung umpisa ng kwento na may wagang Bornay for this week. Although okay lang din naman kahit mabigat, sanay naman kami dyan. Pero natutuwa lang din kami kapag may mga kwento na hindi kailangan na maraming advice at hindi Correct. kailangan na maraming isip, kundi nakakatawa lang. Pero tama yung realization mo, Anton, that una sa lahat, nakakatuwa na may mga tao pa talaga na, sa gitna sa panahon na parang feeling natin lahat sakim, lahat only thinking of themselves or ang dami ng masasamang tao talaga sa totoo lang. Ang sarap sa pakiramdam na may mga tao talagang sincere na gustong tumulong. 'Di ba? So, we're happy that you got to experience that. Masarap 'yan sa pakiramdam. Correct. Ako gusto ko rin din puntuhan na may part kasi din ni Anton na sinasabi hindi niya alam kung matatawa siya o maiiyak. O maiiyak. O parang maiinis din in a way because yan po ay isang sign na yung pride natin kung minsan parang naaapakan. Ayan. Medyo may umaaray na konti. Parang gusto mong sabihin, excuse me, nakatira ako dito sa Yes. high-rise condo at itong park na ito is one of our privilege. Ayan, diba? Kaya may something ganun. Kaya nga hindi niya alam kung, kasi pwedeng nakakatawa yung experience ko, Oo. diba? Pero it's really more of,
di ko alam kung matatawa ba ako o Oo. maiinis. Ayan, Oo, or oo. maiiyak. Ganyan. Yung mga ego natin, pag naigo ang ego, Oo. Diba? May medyo mga konting ganyan. aray, oo. Alam mo, isa ding pwede nating tingnan dyan, Anton. Siguro, kasi kung halimbawa, ang itsura mo lang yung mukhang bagong gising, ganyan, and all, feeling ko hindi ka magkakamalan eh. Baka lang din, pwede nating tingnan yung aspetong, baka mas payat ka than usual. Wala lang. Hindi, baka meron ding, baka medyo labas na yung buto mo. Di ba? Wala lang. Kasi, I mean, ako, I would distinguish actually, somebody na... Mapaprofile mo Oo eh. Madidistinguish ko ang isang, alam kong bumaba lang siya mula sa unit niya, na hindi na siya nagbihis at nakapantulog siya at mukhang bagong gising. Versus yung mukha talagang nangangailangan. So, pwede din nating tingnan yung aspetong yun na health-wise, baka may kailangan ding tingnan. Wala lang, I mean... malamang pag sinikaw lang dumaan doon sa'yo, Anton, baka binigyan ka ng pera. Bili ka ng vitamins. Oo, diba? Kasi baka. Hindi natin masasabi. Kasi diba? Na-profile ka kaagad nila na Oo, pulubi. napulubi eh. So, Ayan, bakit kanila na-profile, napulubi? Kasi marami naman na nakapantulog lang o kaya nakasira-sirang sando na alam mong pambahay nila yon. Pero hindi natin maiisip na pulubi. Pero bakit ang profiling sa'yo, pulubi? Like for example, ito example na lang. Sa asawa ni Nicole, si Oo. Ren, diba? Punit-punit yung damit, Correct. tsinelas, Tama. kurak-kuraking short. Oo. Pero hindi mo pagkamalan na Ang pulubi. taba eh. Grabe ka. Hindi kasi parang katulad yan ng mga anak ko minsan. Yung mga anak ko minsan, halimbawa, kasi biglaan din kami mag-decide, let's go to the mall, ganyan. So, minsan di na sila nagbibihis. So, ang itsura nila nakasandong parang medyo maluwag. Lalo na si Prince. Bata naman, ganyan. Tas sasabihin ng isang kong kasama, mukha naman pulubi yung anak mo. Sabi ko, ay hindi, ang taba niya. Walang Totoo. makakaisip na walang makain yan. Totoo diba? naman din naman eh. Pag Diba? nakita mo na ang taba-taba nito. Diba? Parang hindi yan pulubi. Ang dami niya nakakain, di ba? So, di ba, hindi mapaprofile na pulubi yung asawa ko, definitely. Kahit na mahilig siya sa butas-butas na damit, sando lang, hindi match yung mga tsinelas sa... Minsan may mga sinasabi ako sa kanya na, hanggang ngayon, babuhay pa yung tsinelas na yan. Sumisigaw na yan ang hustisya. Bigyan mo na siya ng pagpapahinga. Pero hindi mo siya maiisip na pulubi. Di ba? Ayan. So, wala lang. Kasi nga mataba. Kasi nga medyo malaman, 'di ba? Mapaprofile mo kasi ikaw titingnan mo muna yung balat. Ayan, isa pa yan. Correct. So wala lang. So ako I'm just concerned, Anton, na baka may problema ba tayo sa balat? May problema ba tayo sa pwede ding hygiene as in like mukha ka talagang maduming 'di ba? Yung baka may gano'n na hindi ka lang mukhang bagong gising, mukha talagang hindi naligo. Hindi, siya mismo nagsabi, nung tinignan niya yung sarili niya. Baka may muta ka pa, yung laway mo nandito pa na panis. Diba? Mga ganon. But anyways, it's just good to know that there are still people na tumutulong. Yun yung maganda doon, Yun yung Anton, maganda. na yung nagbigay sa'yo ng realization na may mga tao pa talagang may puso. Metro's #1 Love Radio. Basic! Mahal mo, hindi na bumalik. Nagbabalik na po DJ Kim Chino sa kanyang programa Chinitox, usapang pag-ibig. At di ba nga sabi ko kanina, usapang iwanan. Ay nako, hindi kita iiwan kapag ganyan ang usapan. Di ba minsan kapag sobra nating mahal yung tao, gagawin natin ang lahat para hindi tayo iwan. Pero minsan wala na tayo magagawa. Minsan kailangan mo malaman maaga pa lang na papawala na siya, pati na rin yung relasyon nyo. Kaya tonight sa ating Chinitox, ang pinag-uusapan natin ay yung mga early signs na iiwan ka na ng taong mahal mo. Diba? Minsan kasi nararamdaman, nakikita mo na yan, pero ginagaslight o niloloko mo yung sarili mo na talaga nga namang, ay hindi pa, kaya pa to. Hindi na yan kaya. Recap na tayo ha. Sabi ko kanina, mahal, iiwan ka na niyan kapag biglang naging irritable sa'yo. Ano ibig sabihin nun? Ay nako, yung maliit na bagay ginagawang malaki. Diba? Yung simpleng pagtatanong lang kung nasan siya ay talaga nga namang kinakagalit niya na, uy, iba na usapan kapag ganun na. Diba? Na para bang ang laki ng kasalanan mo, nagtanong ka lang naman.
Bakit nung mga panahong nanliligaw o di kaya talking stage pa lang kayo, bakit parang ang lambing-lambing? Pero nung tumagal, naging kayo, aba, bakit bigla ka naman nabubugnot? Di, ibig sabihin lang no na parang hindi na siya comfortable sa relasyon nyo o di kaya sa presensya mo na mismo. Ay nako, sinasabi ko sa'yo, iwan ka na niya kapag ganyan. Alam na alam ko yung mga galawan na manloloko. O ito pangalawa, sabi ko kanina mahal, iiwan ka na ng taong mahal mo kapag nawalan na ng oras sa'yo. Diba basic na basic yun? Imaginein mo, gusto mo makasama yung taong nakasanayan mong makasama every weekend, nakasanayan mong kakadel, nakasanayan mong makita sa umaga o di kaya after work, 'di ba? Magkikita kayo, magde-date kayo. Tapos nung ikaw ay nagtanong, isang beses nagtanong, ay talaga nga namang sinasabi niya ng busy siya. Bakit? 'Di ba nga sabi ko kanina, walang taong busy sa taong mahal mo. So kung mahal ka niyan, gagawa at gagawa yan ng paraan, isisingit at isisingit ka niyan sa schedule niya. Kung talaga nga namang priority ka. At kung ikaw ay nasa relasyon tapos sinabihan ka ng jowa mo na busy siya, ay nako, congratulations, may iba na yan. Ay, na pangatlong panghuli, mahal, senyales na talaga nga namang iiwan ka na niyan. Kapag ikaw na lang. Anong ikaw na lang? Ikaw na lang lahat. Ikaw na lang nagtataguyod ng relasyon nyo. Ikaw na lang nagmamahal. Ikaw na lang bumubuhat ng conversation nyo. Ikaw na lang ang kumakapit. Diba? Basic na basic. Sinasabi ko sa inyo, minsan nanghihinayang kasi kayo eh. Siyempre, totoo naman yan. It's an investment. Investment mahalin ng tao. Ala, ang dami na namin pinagsamahan. Ala, ang tagal na namin. Hindi pwedeng mawala tong relasyon namin. Kaya ikaw na mahal mo yung tao, gagawa at gagawa ka ng paraan para masurvive yung relationship. At syempre, yung mahal mo. Pero kapag ikaw na lang lagi, di ba? Sa partnership, ay hindi na partnership yun. Charity work na ang tawag doon kasi ikaw na lang may gusto. Ikaw na lang yung nagmamahal. Ikaw na lang yung nagtataguyod. Samantalang siya, hindi mo alam, in a relationship na pala. Uy, wag niyong hayaan na ganun Wag niyong hayaan na ikaw na lang yung magtataguyod sa relasyon. It takes two to tango. So kaya nga siya tinawag na partnership, hindi charity work. 'Di ba? Hindi kawang gawa. So kapag laging ikaw, ay naku, mauubos at mauubos ka niyan. Okay? Mas okay nang malaman mo na may iba siya, mas okay na makipaghiwalay, lalo na kung maling tao naman, kesa i-survive yung relasyon na hindi na genuine at hindi naman talaga na masaya. Di ba? Uy, oras na pala, mahal. Anyway, oras na pala para ako'y sumibat. Oras na pala para magpahinga naman si Kim Chino. Happy weekend. Di ba? Magsiingat kayo. Maraming salamat sa mga nakinig. Pero huwag kayong mag-alala. Susunod na pala sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, huwag mo ililipat ang radyo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kaya ikaw na iniwan, sinaktan, na wala ng jowa, ay nako, huwag ka nang umiyak. Diba nga, sabi ni Sugar Free. Metro's #1 Love Radio. Basic!